Good morning! Welcome to Tita Ming's channel. Ang gawin natin ngayon guys, magluluto tayo ng ulam at lagyan natin ng gulay galing sa garden natin. Ayan, magsabaw tayo ng manok. Ayan siya galing sa garden natin guys. Naka-harvest na tayo, di ba? Yan ang tinatawag na kung may may itatanim, may aanihin. Naniwala talaga ako dyan. Ayan. May mga dahon sili tayo. Ayan siya. Kailangan ng ayan siya. Mga dahon galing sa garden. Ayun. Yun, may nakuha na din akong mga bunga ng sili, tsaka para gandang at masarap, maganda silang tingnan. Ayan, dahon. Sinamimiss ko talaga yung Bisaya na tinula na manok. Ayun ang gagawin ko. Yan, at saka nalagyan ng zucchini. Kumukulo na. Lagyan na natin siya ng zucchini guys. Ayun. Dami nilagay ko. Maya yung mga dahon ng sili lagay natin. Ayan siya. So, kumukulo na. Ayan. Lagyan na natin yung dahon guys kasi parang malambot na yung zucchini. Yan ang dahon ng sili. Ito. Sa ito guys, tawag sa Bisaya, sabaw na manok. Sabaw na manok, Bisaya. Okay. Ayan siya. Lang siguro 5 minutes na yun, malambot na yun dahon. Maluto. Ayan siya guys, malambot na. So, I think it's ready na siyang luto na siya. Thank you for watching guys. God bless you all. See you in my next video. Bye-bye.